Pipe Network Presents If you want to learn something new or useless about the world around you, why don't you try listening to the Bany Podcast Reflushed on Spotify, Anchor, or any podcast app that you use? Hi everyone, welcome back here on Rewind at Throwback Podcast, and we are still with Bboy Ramirez. And kanina nga alam na pag-usapan namin kanina, click and kahit kailan, and yung mga shows then in between, no. Tapos kanina medyo na preempt mo na na yun nga parang in the middle of kahit kailan medyo na ease out yung character tas mumalet fin sa finale, tas parang ito na yung ano kumbaga, second part of your ano career, second chapter, di ba? And naging ano siya, kumbaga nag-culminate sa isang napakagandang reality show na sobrang one of a kind. Hanggang ngayon, hindi pa siya nauulit-ulit. Ang 30 days. Yes. So, paano ka na pa-join sa 30 days? Like, kasi yun nga, paano naghahanap sila ng mga ano, kumbaga mga artista na nagpahinga for a yeah. short time or a very long time? Well, uh ano nga eh, medyo controversial yung pagsali ko sa 30 days. Kasi di ba ang, you know, ang sinasali nga nila is yung mga actors na talagang nagpahinga, na talagang walang ginagawa at that moment. Pero habang nagta-30 days ako, meron akong show sa... Meron akong love to love. Nasa love to love ako while doing Sabay 30 Days. Sabay ba Okay. Yeah. Mm. Yes. Tapos ano... Uh, meron pa akong isang ginagawa yata. Basta yan, nasa love to love ako yan. Pero, hindi na yung ang roles ko na ng mga time na yan. Hindi na yung katulad ng click kahit Kailan, ah, ah. alam mo yan, hindi na ako lead role. Nasa hmm. support na ako. So, so parang nakakarinig ako ng mga parang comments na bakit nandito si B-Boy? Eh, may show yan. Alam mo yan, nasa nasa nasa, nasa love to love ako. So, yun. Pero, na-enjoy ko, na-enjoy ko yung 30 days kasi nga, eh, it's like, remi it's like a reminder for me na I had something before na ito na yung chance to get it back again. Pero, yun nga, hindi naman ako nanalo dyan, nanalo dyan si pareng Dino Guevara. Uh, first runner-up ako. Pero yung experience for the whole show while doing it, ang saya, masaya, pero stressful, masaya na halo-halo kasi nga gulatan yung challenges eh. Gulatan talaga. Pero ngayon ko nang nagets. gets Na kaya pala, ano, kasi nag, ano din ako dyan, parang throwback sa Pinoy Exchange, yung binasa ko yung mga thread. Tapos kaya pala parang ano sila doon, medyo ob- nag-object na, oh, ba't nandiyan si B-Boy? Eh, meron siyang ano. So, may show ka pala legit, no? Na love no love. Pero, <laughs> kaya nyo ano, ni, ano, ni Trisha with Tony and JR? Jenny and mark. O yeah, ibang season I pa think, to. I I guess oh ito yata yung parang caveman si Mark. Ah iba okay. love ko. Uh, love ko or yung si Mahal tsaka, or si or yung si Mahal tsaka si mura. Mm -hmm. Mer meron na dalawang love to love eh. Yung kay Mark tsaka yung kay Mahal at mura. I think yung kay Mahal at mura yan. Yung time na yung episode yan. hindi ko maalala kung ano ang title. Pero mm -hmm. yun. So, yun nga, ano, talagang naging controversial siya, lalo na sinasabi din sa akin ng manager ko eh. Oh, ganyan-ganyan ha. Uh, huwag ka na lang pumatol kung may ganito, ganyan-ganyan. Kasi nga daw. <laughs> Oo, parang ang, ang concept ng show is parang comeback, comeback, comeback. Eh, pero may show ako, so parang eh, contradicting. Oh, eh, pero hindi ba naman ano yun? Pero hindi ba kayo, ano yun? audition ba kayo? Or parang ano siya, itinawag lahat ng mga artista na pinasama doon. Itinawag, itinawag. Uh -huh. I, I, for, at, at least for my case, parang tinawag ng sa akin ng manager ko. oh may show, ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, sa totoo lang, ano eh, uh, nagdalawang isip ako, nagdalawang isip kaming tanggapin yon yung 30 days. Kasi nga, for us, parang siyang double-edged sword na pag nanalo ka dyan, yes, good. Kasi nga, parang sabihin, makabalik ka, ganyan. Pag natalo ka diyan para para mong inadmit na ah, wala na talaga tapos na talaga uh -huh. tapos na talaga yung career. Alam mo 'yun, parang ganoon. Pero, we uh -huh. aside na lang namin yung worries and ginawa na lang namin na uh, let's take it one day at a time. Now, uh, it well, it turned out na okay naman siya. Nagkaroon ako ng ano, yan yung first after ng after ng 30 days, ang first project ko na lead ulit is love to love pa rin with Julina and Alfred Vargas love triangle ka mm-hmm. ang dami mo palang love to love no yung pa yung kay, yung kay ni Trisha ang love team yeah. Tawa, ako na nakita ko yun sabi ko ah oh, malaga like love team pala si Trisha tsaka si B-Boy at Sampoy <laughs> kasi bilang yun nga sa click wala naman talaga di ba like kayo yung never na ang buluhan mm -hmm. Never. ah um... Pero in fairness naman sa 30 days parang ano din siya no. Ang ganda kasi ng konsepto ng show na to, hindi lang because yung nagpapabalik ng artista, pero yung all of it, 'di ba, yung naglalay lie detector test. Parang isa sa mga unang nag-introduce ng lie detector test dito sa ano eh, Philippine TV eh. So dumaan ka din sa oh, lie detector test. Oo, oh, oo, oh, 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 nakakakaba 'yun. Nakakakaba yung lie detector test kasi pwedeng ano eh, alam mo 'yun, hindi siya hindi siya fail-proof eh. Yes. Na pwedeng pwede ka nagsasabi ng totoo pero lalabas lie. Ano mo yun? So, paano mo i-defend yung sarili mo kung may machine na nagsasabi na like ka? Pero, fairness, luckily for me, lahat ng sinagot ko na truth for me is truth for it. For dun sa machine. Buti truth na lang. Machine. Buti na lang. <laughs> walang, walang sumablay. Pero can you recall the parang most controversial or most or the hardest question ever asked to you na medyo natagalan bago ka sumagot sa lie detector test kung aamin ka ba or eh, ito naman talaga yung totoo eh. Pero nahirapan ka pa din. Alam mo, ito ah, hindi ko alam kung dapat ko ikwento James pero... <laughs> Sabihan mo na lang ako kung ah, kailangan natin ikot. Mamaya. Hindi, hindi, hindi. Pero okay naman to. Ah. Ang naging style ko kasi, so syempre, di ba, lie detector test. So gusto ko maging perfect lahat ng sagot ko and ayokong, ayokong i-disapprove ako ng machine. So, nag-research ako. Paano, paano mo i, <laughs> paano mo Oh my lie detector test. Okay. So, every question, I had this certain time bago sumagot. So, every question, sabi ko sa sarili ko, kahit anong mangyari, right after nung question, Mag-i-inhale, exhale ako ng three times before ako sasagot. So, tuwing bato sa amin ng tanong, si Nanay Lolit yata yun yung nagpabato sa amin ng tanong noong time na yan. Tuwing tanong, parang, oh B-boy, ganito, ganyan, ganyan. Ang pangalan mo ba ay B-boy Ramirez? So, ang gagawin ko. Opo. <laughs> Ganon lagi. Oh, lagi Yung pala may... technique doon, ah. Ginawa kong consistent yung time ng pagsagot ko and yung breathing. Uh Oo. -oh. And la lahat ng sagot ko talaga, truth. mm, -mm. So, yun. Pero, so, truth, yun, naman pero... <laughs> truth naman talaga. Truth naman uh -oh, talaga. Truth naman talaga. At least naman. talaga. Oo. Pinagandaan ko lang na parang wag magduda yung machine. Kasi, uh -oh. di ba, may mga times na sumasagot ka nga ng truth, pero... Parang magagalaw ka, ganyan. Uh -oh. Kasi yun na detect ng machine. Ang detect ng machine is breathing, pulse, uh, heart rate, and yung, I think, yung perspiration ng daliri mo. Kaya may nakapasok pa siyang gano'n uh -oh. sa finger eh. Binabasa niya kung pinapawisan ba to, kung kinakabahan ba to. Uh -oh. So, with that, yung proper breathing na ginawa ko, it worked. So... <laughs> sa so, mga madalay detector dyan na may mga krimen na, na ginawa. <laughs> <Sira>. <laughs> ano, ano, meron ka naaalala ba na question na talagang you really ha had a hard time thinking about it? Na, or parang nabagabag ka, nagulat ka na, ah, may ganito. Alam mo, dahil nakafocus ako dun sa breathing, wala akong maalala. Ang naaalala ko lang yung tinanong yung pangalan ko at yung age ko. Mhm. Uh -huh. Feeling ko kaya tinanong yung pangalan ko Tsaka age ko is the, for the control. Eh. Alam mo 'yun para makita nila kung makita nila yung movement ko when say when telling the truth uh -huh. And compared to uh, so kung paano ko sinagot yung name and age ko. Ganun ko sinagot lahat nung following questions na hindi ko maalala. Well, may, naalala ko may tinanong about drugs, may tinanong about I think tinanong ko may anak na ako. Mhm. Mm eh usual naman mga kasi ganyan. 'yon, 'di ba? Yan naman 'yung na ano pag mga gusto kang gawan ng yung... Pero 'yun naman, awan ng Diyos talaga truth naman talaga lahat. So okay naman Pero grabe din no In fairness Intense din yan Kasi parang naalala ko Diba yung sila Bas hindi yung mga Kay Lajego Tsaka kay Raven Yung mga yun talaga Yung mga parang Nagkagalit talaga sila Dun sa ano di ba sa set Oo Actually kasi ako Wala naman akong Sa pagkakaalam ko At sa pagkakaalala ko Wala naman ako Malaking issue sa buhay ko eh So wala talagang Wala talagang Wala talagang Damaging question Na may babato sa akin Na sabihin ko man totoo or hindi, walang walang something damaging na yes. pwedeng itanong ko na pag naglumabas lie or truth. Correct. Hindi ka yung ano no. sa kanila. La La lagi akong ano eh, lagi akong play safe kasi. Hindi ko nga alam, tama ba <laughs> <pa> yung ginagawa. <laughs> lagi akong play safe. Pero <laughs> ano, ikaw ba pinakabagat sa kanilang lahat? Or si Ana? Sino ba mas bata sa inyo? Mas bata sa akin si Ana. Ah, kahit ako si ako na siya mag-ano, mas bata pala siya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Pero ano siya, senior siya sa industry. Yes. Kasi but high school pa lang ako, pinapanood ko na si Ana. <laughs> ano naman kayo? Mga friends kayo doon? Kasi di ba parang sampu lang yeah. kayo niyan na finalists? Sampu, oo. Oh. si Joseph. oh, sampu lang kami. ah uh, yeah, yeah, ah yeah. uh, masaya siya, masaya siya. Kasi iba-iba kami. Iba-iba lahat eh. Wala naman ako na alalang nagkaroon ng away or anything. Pero... Masaya siya, na-enjoy ko siya. Mm -hmm. Na-enjoy ko lahat ng mga kasama ko doon. And kasi uh, the usual me na hindi ako masyado kasi uh, nung time na na 'yon, eto na yung ano na yun, nag, nag tone down na ako sa mga trip ko sa buhay. Yung gusto ko naka -upo lang ako sa isang corner, uh, minding my own business. Alam mo yan, mm -hmm. hindi na ako yung masadong masayahing tao. Hindi, hindi mo masaya, hindi na ako yung masadong makulit na parang gusto ko lagi. Tara, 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 tara. Ano mo yung gano'n? Uh, pero bata pa ako niya na, 25, 26 years old. Mm-hmm. pero mature age uh -huh. naman na. So, yeah, yeah, yeah. Um, carry na rin. Pero did you expect mm -hmm. na ano, aabot ka hanggang dulo? Ang galing. Di ba kayong tatlo yon Yung si Raven at si Dino. Raven, Dino. Hindi ko in-expect na. Kasi nga, meron na akong, may show ako. May ginagawa akong show. So, ano talaga, parang feeling ko, tatanggalin ako na maaga. Kasi nga, anong ginagawa ko? Anong ginagawa ko doon? Eh, parang nga sa mga walang show yun at the moment. Eh. Pero nagulat ako. And siguro ano din, inayos ko din kasi. Alam mo yun, parang pinaghandaan ko lahat ng challenges. Pinaghandaan ko siya physical ah, mentally and emotionally yung mga challenges. And sineryoso ko lahat. Ang ganda din yan, no? Kasi di ba hindi naman texters ang hindi naman sa texter's choice na kasalala kung sino yung mananalo or sino yung matatanggal, di ba? Parang meron talaga kayong council niyan na sila yung nagde-decide. Tama ba ako ng pagkakaalala? Ang text lang dyan yung no. pag nalalaman nyo, di ba? Ang texters lang dito is yung final. Yung final. final. Uh -huh. uh, pero small percentage lang, I think 50% lang yata. Uh -huh. Or less than 50% yung sa yung magpapa yung magpapanalo sa is text. Mm -hmm. oo oh, so pero yung mga sa elimination rounds wala oh, council talaga. Mhm. Mm Tapos yung cellphone na ginagamit para i-text kayo kung pwede na kayong pumasok doon sa bahay no Cellphone niyo talaga mm -hmm. 'yon or may pino sila. Gusto mo yung na-curious ako. Ah, so hindi uh, niya naman ano yun? Kaya pala pare-pareho. Oo. Uh -huh. Mm -hmm. uh -huh. Actually, ang ganda doon, gandang ganda ako dun sa pag-elimination nyo kasi nga very, hindi kasi may star shock na nung time na to, diba? Tapos super different na yung via text lang tapos lahat kayo nag-aantay lang na oh, shock, sinong susunod? Sinong may iwan? Ay, alam mo ba? Kanina tinatanong mo, sorry ah, kanina tinatanong mo kung ano yung pinaka-memorable sa akin na part ng 30 days. Naalala uh -huh. ko na. Kung uh -huh. meron isang episode, meron isang episode ng 30 days, na episode ko yon na in-invite yung mga ex-girlfriends ko. OMG. Na parang, ang okay. ano, ang concept, ang concept ng episode din is parang mending, ano, mending bridge. Alam mo, parang mending ties na parang kung, kung kanino ka man may sama ng loob before, eto na yung time para makipag-ayos ka. So, ang naimbitahan doon, sabihin ko ba? Well, dalawa, dalawa, tatlo actually yung naimbitahan doon na dinate ko. Una kong dinate is si Katrina. Halili? Kami. Yes, Katrina. Oh. Lady. Okay. Uh, tapos, ang pangalawa, si Alessandra De Rossi. Mm -hmm. Nag, si, kami ni Katrina, nag-picnic kami so for, on, in some lake. Tapos kami ni Alessandra, nag-firing range kami. Wow. Yung pangatlo kong date, yung pangatlo kong date, mami ko. Hindi ko alam hey, para sa hindi ko alam uh. bakit. Oo. Oh, so, hindi ko nga alam bakit mami kayo napin. Nakalimutan ko na. Alam ko alam ko siguro nung time na yon kung bakit nanay ko yung pangatlong pinadate sa akin. But, uh, nagulat ako na nanay ko yung pangatlong date ko. mhm mm So, ano naman, naging maganda naman yung turnout dun sa lahat ng, anong tawag dito maganda sa naman, lahat ng Maganda naman, dates. maganda naman. Mm -hmm. Yeah, yeah. Ganda naman. Sayang enjoy na. Enjoy ko, siya, enjoy ko siya. Wala si Alex no, ano, nung Pepper Union natin. Hindi natin nakita ang dynamics. Charot. Pero nabanggit mo naman oh, doon eh, na bago siya pumasok ng click, parang, ano na, ano tawag dito? Meron ng something sa inyo. So, yeah, girlfriend ko na. Sabihin natin. Uh -oh, girlfriend, natin girlfriend mo na siya. siya Oo. Uh -oh. So ano naman, di naman na siya na ano, secret. Pero Katrina, ngayon ko lang din, na, ko lang, ngayon ko lang manalaman yun? Or baka napanood ko na nun, tapos nakalimutan ko na lang. Baka. Hmm. <laughs> Ang gan, at least naman, no, yung, kumbaga yung sa 30 days, hindi lang sa super competition na, anong tawag dito? Yung may mananalo lang. Ang ganda na may ganyan din, sa pati sa personal na ano, yung meron silang gustong ayusin, yung hindi lang sila charot-charot lang. Galing nga eh. Uh, may, hindi kong iniisip ko nga kung may pinagkopyahan ba ng concept yung 30 days sa uh, sa Hollywood or wala. Hindi ko alam eh. Parang wala eh, no? Original Oo, parang wala eh. Uh, Lako, dapat magkarana na ng ano niyan. Second season. What? Ilang years later? <laughs> pero kasi, di ba? <laughs> pero kasi, mas madali na kasing bumalik ngayon eh, di ba? Like, kunyari, yung wish correct. ko lang, di ba? Parang ginagawa talaga nilang avenue para sa mga, kunyari, yung mga 90s or early 2000s actors na hindi na masyadong active. Parang last time si Rosel Nava yung guest. Tapos ikaw din, di ba nag-guest ka sa Wish Ko Lang? Pati si Mabes. Oo, oh, oo, oh, oh. wish ko lang. Pero ngayon, madalas ako sa investigador. After 30 days, your ano, other hmm. memorable projects that you had, ano yung mga ano? Well, of course, for One Atlantica. Yeah, oo. Oh, oo. Oh. Yan, after 30 days, Atlantica. And yung, ano, yung love to love ko with uh, Julina and Alfred. Mm -hmm. ito, ito na kasi yung medyo parang uy oh, parang ito na yung binigay ng GMA na projects na parang oy oh, eh, first runner up sa 30 days oh, sige di ito meron kang kanya meron kang kanya uh, memorable sa akin siguro mas memorable sa akin ng Atlantica siguro compared mm -hmm. to yung Love to Love kasi nag Nag-ano na eh, parang nagsawa na ako sa kilig-kilig eh, sa love to love, 'di ba? Kilig-kilig na naman 'yan. So parang nothing nothing against or nothing bad naman sa love to love, pero mas na-excite ako kung kung ang question is kung ano yung kung ano yung project na memorable sa akin after 30 days, ito yung Atlantica. Mm -hmm. O yung ganda din naman kasi ng character mo doon Di ba yan din Pinapalabas yan ulit ngayon Sa ano eh Sa YouTube Pinapalabas yep, siya Yes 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 uh -huh. Uh -huh. Bali ano yan uh, Parang love Parang Hindi naman triangle Pero Yeah Parang triangle no, Ako Iza Then Dong uh Oo -oh. Except uh -oh. na wala talagang Exactly Tapatan Kasi parang friends kayo nga ni Iza. Correct, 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 correct. Mm -hmm. Oh, martir yung role ko dun. Yun. Parang, sige, okay lang. Kahit di mo gusto, basta gusto kita. Oh. <laughs> Uy, pero sa dulo, ganda kaya nung last scene mo, yung sinave mo siya, tapos ikaw yung pinatay ni Paolo Contis ba? Oh, diba? Correct, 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 correct. Oh. Mm-hmm. Tapos parang, in fairness ha, nung pinanood ko sa ulit ngay- ngayon, parang naiyak ako ng slide noon sa eksena na yun kasi grabe yung love mo. Tapos ang ganda nung huling yung eksena ni Iza na at least yung character mo, kahit hindi man nasuklian yung love, namatay ka for uh -oh. her, uh -oh. di ba? Yeah. Uh Oo. -oh. Uh -oh. ilipat ko sa kanya yung guilt na lang. Uh -oh. <laughs> Ganoon. Tapos so ah, namatay ah, ako. Na. Sige. Ah. Sige. Oh, namatay ako for you ha. Uh -oh. <laughs> <laughs> the experience? Kasi yan ay uso yung mga fantasy shows, diba? And then, eto na, nandito ko na naman sa bagong ano. Kung baga, anong tawag dito? Bagong landscape ng TV. Uh, well, hindi mo wala. Sa sagot ko dyan is yung nakakapagod. Kasi uh -huh. nga, fantasy series, tapos ang daming effects, laging may blasting, laging may green screen, laging, alam mo yun, ang daming eksena nang nangyayari, tapos nasa beach pa kami noon. Parang three times a week kami nagpupunta ng kalatagan. Tas ako lang, alam mo yun, tas umaga na umuwi. Ah, uh, nakakapagod. Nakakapagod yung ano, gumawa ng fantaserye. Yun nga, kasi nga, hindi lang, well, one thing is yung dialogue. Mm -hmm. Yung dialogue is out of this world. Alam mo yun, hindi siya, hindi siya lalabas ng normal. Hindi siya lalabas ng natural. Kasi may mga dialogues na ganitong magic, ganitong power, ganitong city, ganitong, alam mo yun. So, isa yon sa challenge and yung umaacting ka na hindi mo naman talaga nakikita kung kung sino yung ka-eksena mo dahil nga yung iba uh, computer graphics na ganyan ganyan so challenging siya pero fun pagka napanood na masaya na siyang panuorin ang curious ako dyan paano nyo ginawa yung eksena di ba tinamaan ka ng kidlat ni ano ni Iza dun sa mga early episodes na na-discover pa lang nyo, yes. yung powers niya. Tapos may tapos may sunog ako dito, di ba? Uh -oh. Ano, well, yung paggawa nun, maabang proseso. Minsan mapapanood mo siya for 30, 30 seconds to 1 minute lang eksena. Pero ginagawa namin siya for 2 hours. Nakakapagod, nakakapagod. Pero fun, fun. Sobrang masaya. Kasi alam mo yun, natutunan ko ng mahalin yung craft ko eh. After nung, after nung 30 days. Sabihin na natin, doon na nag -start. Na parang, ah okay, ito na talaga yung buhay ko, ito na talaga yung gagawin ko siguro until kaya ko. So, naging fan na siya. Mahilig din naman kasi ako manood ng mga science fiction, di ba? Fan, fan din naman ako ng mga Marvel, fan ako ng mga DC, ganyan, mga superheroes. So, pagka gumagawa ako ng gano'n, na-amaze ako kung paano ginagawa nila direct Mark Reyes yung mga gano'ng eksena. May mga superpowers, may may barrel na laser, tapos may power na ibabatong ganyan, tapos may, alam mo yun. So, natuwa ako, nag enjoy ako at the same time. Galing. Hindi, ang ganda kasi nga, nung, ang ganda rin ng, nga ng ano mismo, no, ng list of shows mo, tsaka ng characters, B-Boy. Well, kasi magaling ka naman, so, deserve na deserve naman. Like, tsaka, parang ikaw yung isa sa mga very few actors na naka-work with all networks. Kasi, nag-start sa ABS, and then, nag-wildflower yan MMK ka ulit, 'di ba? sa GMA yung mahaba, Tapos nag TV5 ka pa. Yes. 'di ba? So, galing. halos yes. lahat na ikot mo, anong anong tawag dito? What's the best part of doing that na lahat you can work with. Best part about it is ano, marami kang malalaman mo kung paano yung culture ng iba't ibang networks kasi iba-iba 'yan eh, kahit sabihin mong, same people yung nakikita mo. Kasi, oh, sabihin na natin nag-ABS ako, tapos lumipat ako ng GMA, lumipat ako ng TV5. Pero more or less, yung mga heads yung nasa production staff, yung ano, sila-sila din eh. Nag umiikot din yung mga production staff. Pero kahit ganun, may, may certain culture for every network or for every, for every company na feeling ko, yun yung advantage na kaya kong mag-adjust na, o oh, sige, oh, culture, culture dito, so ganito, ganyan, ganyan. And then I just have to do my work, I have to do my job, ng tama, at kung paano nila gusto kong gawin. And then, ako na bahala mag-adjust kung paano yung work culture sa sa certain company. So yun, masaya, mana, ano, na advantage siya for me kasi at least kahit paano, oh, na-try mo na ba sa ABS? Oh? na-try ko na sa ABS, try mo sa GMA, sa TV5, sa Viva, ganyan. Tapos nag, nag-star cinema na rin ako. So, tingin ko, pag talagang, eh, kasi ba diba, Paul, parang 25 years na yata ako sa showbiz eh. So, tingin wow. ko, pag gumabot ka ng ganito, tingin ko, <laughs> ka talaga ng ganito katagal, eh, may experience mo talaga lahat ng networks. Correct. <laughs> <laughs> hindi pwedeng nasa isang, hindi pwedeng nasa isang sulok ka lang. Nasa isang, mm -hmm. nasa isang Lugar ka lang. Pero grabe, ang haba na pala ng, ng ano mo, no? Naging journey din talaga, B-boy. Pero, bago tayo mag-sum up dyan, ito lang, may mga few questions ako about you being an actor, no? Hindi natin to na pag-usapan kanina sa click eh. pero, is it easy or hard for you na magpakileg? Paano mo magpakileg si B-boy? Like, with those five girls na nakalove team mo sa click, parang lahat naman kayo halos may chemistry eh. So, ako, paano eh, yun? Alam mo, hindi ko alam talaga, Jimpy ah, Kasi, umiinit ang ulo sa akin ni Mac Alejandre McAlejandre tuwing pakilig na eksena. Kasi <laughs> hindi ako marunong. Hindi ako marunong talaga na parang awkward, sobrang awkward ako na parang paano ba gagawin to? Alam mo yun, parang hindi ko alam, nahihiya akong hawakan yung kamay ng partner ko o nahihiya akong hawakan yung mukha niya. Nahihirapan ako mag eye to eye contact pag nagsasabi ako ng feelings ko doon sa partner ko. Talagang ano, tinututukan ako ni Direct Mac. So thanks to Direct Mac Alejandre kung tingin mo effective yung pakilig-pakilig namin sa clip. Salamat kay Direct Mac. All credit kay direct Mac. Pero nakakatawa yun, na eh? yung umiinit pa na yung ulo niya sa'yo. Pero kasi, effective naman siya. Parang hindi naman halatang may pinagdaanang ganun. Yung eksena? Oo. Like, lalo na yung ano, well, yung gusto ko din yan eh, yung eksena niya na kumakanta nga ni Trina ng Power of Two. uh, mm -hmm. Well, siyempre, hindi naman makikita yan on screen. Pero, uh -huh. Nag, may ano hindi ko sa hindi hindi ko forte yung pakilig-pakilig. mas gusto ko yung eksena pag ako yung nagbabato ng punchline pag ako yung mm -hmm. nagpapatawa mas gusto ko kung nanonood ka ng friends yes obvious uh, naman tv show <laughs> yeah uh <-huh. laughs> ang favorite character ko doon chandler so oh! lahat ng so pagka meron akong project mas enjoy ako pagka ako yung comic. Ako yung kenkoy. Ako yung patawa. Alam, ako yung clown. Gusto ko ako yung clown. Di ba si Chandler yung clown sa Friends? Yes. So, gusto ko ako yung ganun. Mas komportable ako sa ganun. Kesa dun sa nagpapakilig. Mm -hmm. Kesa dun sa... Uh, kaya pala, ano, effective din kasi yung, di ba parang, yun nga, sa umpisa ng kalik, medyo serious si Christian eh. Pero nung parang towards the end, di ba, lalo na yung ano, yung pag ikaw yung mahilig kumain, tas ikaw yung nagpapatawa kapag ka sa bahay. <laughs> Very, ano, natural. Oo, <laughs> uh, yun, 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 yun. So, ano, mas gusto ko yun. Mas, ano, kaya masayang-masaya. One of my, parang, most memorable shows na ginawa ko is bubble gang talaga. Mm -hmm. Kasi doon talaga, doon kami, doon ko parang ang sarap gumawa ng comedy. And mahirap gumawa ng comedy ah, hindi siya biro. Sari. Pero masarap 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 yeah, kaya ngayon di ba hindi lang pagka uh, di ba hindi lang naman acting ginagawa ko writer comedy writer din ako for brands for sa advertising so, wow ano mo yon so nagsusulat ako ng script for brands tapos ina-upload nila sa ina-upload nila sa internet Tomorrow more on na ako nakalina ako sa comedy side talaga hindi ako sa medyo romantic na no so, ha ang ang isa kang magaling din talaga I mean, totoo naman to, drama. Kasi dito lang sa Oni ka eh, the last one, di ba? Yung death scene mo, my gosh. Cry-cry ang pananood kay ni Kate. Ang ganda-ganda ng mga eksena. Tapos, tsaka pag yung mga eksena nyo ni Kate, yung ramdam na ramdam mo na totoo magtat. Yung parang, hindi nga kayo totoo magtatay sa show, di ba? Pero yung chemistry, ang ganda. <laughs> oh. <laughs> And then, alam um, mo, may share ako, ah, uh, nung... Kasi nga, di ba, parang Lagi ko nang sineseryoso talaga lahat ng trabaho ko. Tapos, timing, nung, nags, nung first day ng taping namin ng unikaiha, saktong-sakto, ang kasama ni Kate is yung daddy niya. Mm -hmm. So, nakita ko yung daddy niya. Nasa set lagi yung daddy niya, nasa lock-in taping. So, bago ako sumalang on-cam with Kate, naghanap ako ng opportunity na makausap yung daddy niya. So, kinausap ko si... Kinausap ko yung daddy niya. In-interview ko siya kung... Sabi ko, sir, paano ba kayo ni Kate sa bahay? Paano mo ba siya i-treat? Paano mo ba siya i-tratuin? Paano, paano kayo magbiruan? Paano kayo mag-away? Paano kayo... Tinanong ko lahat kung paano sila sa bahay as mag-ama. Yun yung ginawa ko. Nilagay ko dun sa karakter ni Tatay Jong. Kung paano siya kay Kate, kung paano siya kay Hope. Kaya siguro naramdaman, kung, siguro, kaya siguro nakita kay Hope na parang mag-ama talaga kami kasi kung paano yung totoong daddy niya sa kanya Ganon yung ginagawa ko off cam and on cam ang ganda so ang da yung daddy pala mismo ni Kate yung naging character study mo kumbaga oo oh, oo oh, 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 oh. sino pa ba diba? kung oh. da kung daddy ako ni Hope sino pa bang ba pinakamagandang character study na gawin ko kundi yung daddy talaga niya eh, oh. in life mm -hmm. oh. Kaya siguro naging effective dahil doon. Mm -hmm. Pero kung wala yung daddy niya doon hindi ko alam kung paano ko gagawin, siguro ang next na option ko is to talk to Kate mismo. Kasi hindi ko naman sinabi kay Kate na, oy kakausapin ni daddy mo. Uh -huh. Hindi, hindi alam ni Kate na kinausap ko yung daddy niya. Nalaman na lang ni Kate after a few days, sabi ko, oy kinausap po yung daddy mo. ganyan, <laughs> ganyan, ganyan. Ayun, so, alam mo yun. siguro yun nga, kung wala doon yung daddy niya, kakausapin ko siya. Kung, wala, kung hindi ko siya makausap about the character, siguro mag, mag-create ako ng sarili ko. Yeah. Pero, mm. yun, buti nga, swerte at nandun yung niya Yeah, ma added factor na lang. Pero, yun nga, baka added factor naman yun. Pero kasi kung magaling ka naman talaga, madedeliver mo naman yun eh. So, naniniwala ako, magaling talaga si B-Boy. Hindi to bola kasi siya yung guest. Ah. Pero kasi madami, madaming mga eksena sa click na, ano eh, eh, yung tago sa puso ang isa sa mga favorites ko yung in yun towards the end na ah. yung issue mo with your mom ang mm. ganda ng mga scenes na pati yung with your dad yung mga breakdown yung mga pag nag-aaway kayo yung lalo na yung nagsiselos yung character ni Christian don sa sa attention na binibigay ng dad niya kay JB na parang oo nga naman. Kasi nga naman, no? Bakit nga naman puro ito yung kinakausap mo tapos yung anak mo hindi? Oh, well, thank you. Thank you. Hindi ko alam kung ano yung ko sa say mo. Magaling ako sa drama. Thank you, eh. Na-appreciate ko. Pero kasi sa totoo lang, every after scene, hindi ako satisfied, eh. Lahat mga ginagawa ko drama. Hindi, alam mo yung lagi feeling ko kulang. Uh -huh. Kaya minsan, hindi, hindi, ko, hindi ko alam, maniniwala ba ako na maganda yung ginawa ko enough ba yung ginawa ko. Lagi ako ano, hindi ako kontento lagi sa kung paano ko ginagawa yung performance ko. Mm -hmm. Hindi ko alam siguro there's something about na gusto ko laging pero kung ang nasasatisfy naman is yung nanonood, okay okay na sa akin yun. Pasok naman. Okay na kahit hindi yes. na ako oh, <laughs> pasok naman kahit hindi ako yung masatisfy. Mm -hmm. And speaking of Oni Iha, ito lagi akong curious dito. Paano niyo ginagawa yung mga ano, yung eksena mga yung mamamatay, like, kunyari, ang hirap dun sa unika, yung binaril ka pa, tas may fake blood pa with everything, pati sa bibig. Mahirap siya. Pero, daming beses ko nang namatay kasi sa eksena, sa mga shows eh. <laughs> na nabaril, nasaksak, napatay, napugutan ng ulo. Lahat na ng klase. Napugutan na ng ulo? Na napugutan na ako ng ulo na eksena. Nakalimutan ko na kung anong show, pero napugutan na ako ng ulo. ah uh, tapos nilagay pa ako sa basket. Alam mo yan, My yung gosh, what's di uulit 'yung ang crazy Okay, oh, anyway. Ano, I th I think ano to, ipaglaban mo or basta mga ganyan. Or 'yung bago ipaglaban mo show. na to, 'yung bago na. Yung bag hindi, 'yung luma, 'yung luma, ibalik ano laban. Anyway, mm, okay. so alam mo yon, 'yung ginagawa yung mga ganyan, mahirap kasi ang pinakamahirap na eksena is 'yung patay ka eh. Lalo uh -huh. na sa Unikaihan, dami kong eksena na patay ako, 'di ba? Nakadag na bangkay Una-una yung pinataya ako dun sa lab, tapos uh, yung nakita ako sa morgue, tapos sa burol, tapos nakita ako sa Mm-mm. Ang problema ko, ang, li ang likot ng mata ko pag naka-close. Malikot siya, gumaganong-ganon. <laughs> so, laging cut, cut, b-boy, malikot yung mata mo. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pinakamahi yan ang pinakamahirap na acting piece para mm -mm. sa akin. Yung patay, yung patay ka. Uh -huh. Kasi ang hirap ito. Hindi, hindi ka ihinga. Tapos yung mata mo, kailangan hindi gumagalaw. Dapat steady ka lang for, alam mo, for a few seconds or ano. Hindi ko kaya unless papatulugin niyo ako sa eksena. sa akin yan. Pero kung uh -huh. ano, patay yung hirap na hirap. Dito sa Unica, like kunyari yan, paano si sinot yung nabaril ka? tas ano yun? tina-timing ba yun? Yung, kasi di ba meron ka rin, ano blood sa bibig? Hiwa-hiwalay siyang ginagawa, James. Kunyari, ah, uh kukunan ng puro close-ups muna. So, ang acting, puro mukha, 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 Tapos, kukunan na yung sa damit. Yung, kunyari, na may dugo na, ganyan, ganyan. Then, kukuha ng wide, papalit ka ng damit. Papalit -pa ka ng double na shirt na hindi pa wala pang dugo. Tapos, gagawin nyo siya ng na wide wide angle. Uh -huh. So, maraming takes. Maraming takes ang kailangan para ma-achieve yun. Kasi hindi ka naman pwedeng maduguan ka agad or ano. Yes. Alam mo, meron pang may blood defect pa na dumudura ka ng dugo, tumutuloy yung dugo dito. Eh, ilan lang naman ang camera, tatlong camera. So, hindi enough yung camera to cover all yung mga shots. Like, may dugo ako, umiyak si Kate, mga baril si Bernard na umaacting si yung yung isang assistant ni si Bernard alam mo yon so maraming fact maraming takes Well, in short, maraming takes talaga. Uh -huh. Kunan natin to, puro ganito, kunan natin ito. Mahabang proseso siya. At uh, yung death scene ko, sinimulan namin siyang kunan ng I think 8.30am. Ah, uh -huh, umaga 830 pa lang yun. Uh -huh. The following day. Ay, okay. The following day na yan. Umaga na kinabukas. Hindi, oh, okay. hindi yan first po nga. Hindi yan yung first uh -huh. scene na. Ito, first scene natin, death scene ni hindi. 8.30 the following day. 8.30am. Sa tapos kami, mga 12 ng tanghali. Tapos hiwalay pa, syempre, yung ano, yung dun sa nakita ka, tapos yung memory. Hiwalay board yun. na araw yun. Yes, hiwalay na araw yun. Nakita uh -huh. ko sa bangketa. Kasi sa Tagaytay, na kinu- ah, sa Cavite na kinunan yun, eh. nakita ko sa bangketa. Tapos yung morgue sa Marikina. Ang dami. Ay, ah, di. Sa, tagay- <laughs> sa, Tag sa Batangas pala yung morgue. Okay, okay. Cavite, Batangas, tapos yung burol ko, doon ulit sa bahay namin ng na palayo. Pumasok ka pa ba, ba sa Pumadang. ano? Nagkabaong ka ba? Hindi ko lang nakita yon eh. Nagkabaong ako. Nagkabaong. Oh my! Oh, Ayun, nagkabaong. hindi ba stressful? Charot. Madaming beses na rin akong nagkabaong scene eh. Doon sa ano, uh, ko kung napanood mo yung Manny Pacquiao story ni Jericho Rosales. Oh, even there ba? Mm. Yeah, na namatay ano kasi boxer din ako doon, best friend ako ni Manny Pacquiao in story. Ako yung best friend niyang namatay. <clears throat> so, doon may kabaong scene din ako doon. Tapos sa mga pelikula, dami ko nang ginawa na kabaong scene sa mga movies. ah uh, mga movies ni Derek Joventan, tapos, uh, sa TV, ang daming beses ko na rin. Uy, speaking of ano, uh, movies ni Joven Tan, thank you. Magti-thank you na lang ako sa lahat ng nanood ng uh, kahit maputi na ang book ko, The Music of Ray Valera. Life oh, story yes. story ni Ray Valera. uh -huh. Yan, yeah, nandun ako. Meron akong one story doon. So, thank you sa lahat ng mga nanood ah. So, sana nagustuhan niyo. Uy, pero ganoon din pala kadami yung mga ano mo din, ano? Death scenes. Ang napanood ko lang kasi yun nga May sa Atlantica. Tapos merong episode ng Wag Kukurap na multo kayo doon. Si Jake Queen kayo kasama mo at saka Jay Aquitania, is Jay Aquitania the other guy, parang gano'n. Tapos ikaw yeah. yung ano, nabangga, parang nagbike ka, tapos nabangga. Tapos Syempre, nabangga, so ano, namatay. Tapos doon ko nakita yung ang daming ano dugo na lumabas sa bibig. So doon ako na-curious, paano ba nila ina-acting yun? Parang, hindi ba weird yung paano mo timing na tutulo siya, tapos... Alam mo, habang kirekwento mo yung show na yan, bigla ko naalala yung taping day. Oo nga, no? Tama, wag kukurap pala yun. Jake Cuenca at Tanya. Oo, nasa ano din yan, online. At talaga? Oo, said ko sa'yo later. Kung hindi pa nadamay sa mga iprenivate, Hindi naman siguro. Sana hindi naman. copyright music na ginamit dyan. So, yun. So, iba-iba pa lang ano yun, ano? Pati yun nga, yung blood effect. Ano man lasa ng fake blood? Lasang, ano, pancake syrup. Pancake syrup kasi yung ginagamit nun, eh. Tapos na lang ng food coloring na red. Tapos kaya naman malalaman kung idudura mo na. Ah, naka ka ng director. Ah. Oo. Oh, oh. Or sarili mong timing, ganyan. Depende, iba-iba eh. Depende sa director. Eh. Depende din sa eksena, depende sa actor. So, buti pala matamis siya. Kasi paano kung pangit yung lasa, tas ang tagal niya sa oh, bibig mo. Oo, oh, oo. Oh, oh. Kaya, kaya yun yung pinakamagandang, ano, yun yung pinakamagandang gamitin for blood effect, lalo na kung ipapasok sa bibig. Yung pancake syrup. Yung caro mm -hmm. karo, karo ba yan? Karo syrup ah. ba yan? O, oh, di ba? And, and lagi ko na lang napuntahan natin pati sa paggawa ng <laughs> ano, anatomy of ano to, and death seed. Pero, yun na lang, B-Boy, of course, because you're still, yun nga, 25 years in showbiz, parang how would you compare lang your time then and now? Tas, ano yung mas feel mo? Yung cold sore before or yung cold sore ngayon? Or mix? Mas feel ko? Well, everything's easier ngayon. Kasi, kasi, nung, nung, nung nagsistart ako, hindi pa uso ang mga air content. So, kung wala kang kotse, hanap ka ng puno kung sa katatambay, kung sa may lalagay mga damit mo. Alam mo yun, hindi, wala kang, walang standby area lagi. So, importante, may kotse ka ng time na yon Tapos, isa pa, going to locations, minsan ang isi-send lang sa iyo dati is yung address and then bahala ka na kung paano mo yung taping location. Eh ngayon meron ng ways, meron ng Google Maps, easier, easier lahat ngayon. And then yung script, imbis na dadalin mo yung sampung weeks ng script mo, send i-email nila sa iyo ngayon, din isi-send mo sa gadget mo, then alam mo yun, meron sampung script hawak mo nasa isang phone lang o nasa isang tablet. So, easier ngayon. Pero, mas madaling magtrabaho ngayon dahil sa convenience ng technology. Pero, iba pa rin yung nit and grit ng, nung 90s talaga na manual talaga lahat. Na, dala ka script, papel yung binabasa mo, then pupunta ka sa location, papadalang ka ng nakadrawing na mapa kung saan ka dadaan. Oh and, you know my, yun? galing. Oo. Oh, oh. No, o oh, talaga ng mapa yung mga location manager para sa mga actresses. Photocopy lang 'yun. Tapos bahala ka na. So kung kung yung gumawa ng mapa eh hindi kagalingan, eh, expect mo nang maliligaw ka. At, at, kung, <laughs> at, kung, hindi ka marunong magbasa ng mapa, maliligaw ka talaga. Tapos ano pa ba, ba? Well, 'yun, mas convenient ngayon pero mas ano, mas mas memorable gumawa noon. Mm -hmm. Mas memorable gumawa noon. Kasi nga, siguro, siguro dahil din, ano, mas, mas sharp pa yung memory ko noon, kaya mas memorable ko mo noon. <laughs> pero, pero ano, kasi dahil nga dun sa mga, ano mo yung mga small, small factors na, na hiniwalay ng, ng technology. Tsaka so, yung, yun nga, yung mga meet and greet plus yung mga fans. Di ba? Ano yun? Na-experience nyo sa click na pinupuntahan kayo sa set. Tapos ngayon, di ba? Wala Oo. sa social media na lang wala na Oo. tapos ano hindi pero yeah ngayon social media na lang pero ang good ang good side naman niya is uh, nakaka nakak-connect kami sa fans yeah, ngayon easier yung access kasi before pag may fan it's either sumulat sila sa network magsend sila ng letter sa network or magsend sila ng letter sa isang tabloid or diary or magazine para iparating yung mensahe sa amin Uh, Ngayon, magko-comment lang sila sa mga post namin. Okay na, po eh, pag like mo, pag nag-reply ka sa comments nila. So, easier to maintain yung bond mo with the supporters. Na mas gusto ko. Mas, kasi dati, parang, dati uso yung fan mail. Uh, mm -hmm. no nag-start ako sa Click noon, yung manager ko, pinab kasi reporter yung manager ko, eh, so pinublish niya yung home address niya sa sa Jario at saka sa magazine na if you wanna send B-Boy a uh, fan mail ganyan kung gusto kayong sabihin sa kanya kung gusto kayong padala sa kanya send it to this address so every month may dumadating sa akin dito boxes ng mga mails isa-isa yung binabasa ko and then gumawa ako ng alam mo kung wala kung marami lang akong time ng panahon na yan personally sasagutin ko isa-isa pero sa dami kasi James gagawa ka ng generic na na letter for everyone na lang. Tapos Aww. personal mo na lang isusulat yung name nila. Name mo at yung name name nung sender and name mo yung personal signature ko na yon. Yes. Na tiring din siya kasi ang dami, 'di ba? Marami rin ako ibang ginagawa. So ngayon, parang kunyari may follower, supporter or fan na gusto akong ma- makasalamuha or makausap or may magkustong sabihin sa akin. Ang daming venue. Nandiyan ang IG, nandiyan ang Facebook, ah, uh nandiyan ang sa TikTok. sa mga sa mga kung gusto niyo ako makita sa kung gusto niyo makita every night na sa TikTok live stream ako nag nagpe-play ako ng music doon alam niyo yan so pwede kayo mag-comment doon alam niyo walang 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 hindi fine-filter ng networks hindi fine-filter ng managers diretso mas mas may mas mas diretso yung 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 communication. mas gusto ko ngayon. Ikaw pa naman yun nga ang grabe ka rin mag-engage kasi naalala ko nung nag pep live sa ano sa nag pep live kayo ng click. Ang dami mong fans na nag-engage din talaga. So parang ano siya yung hindi hindi siya yung fan mo lang before na, uy, nakita ko ulit si B-Boy, kundi parang ano na talaga, yung mga usual mong kausap, yung magkakakilala talaga yeah. kayo ah uh, ang tawag ko diyan ano um, online community may naka mm -hmm. naka build naka build ako ng online community so masaya siya kasi hindi lang naman kami puro parang ah, fan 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 hindi ganoon eh yung ginagawa namin ginagawa namin sa online community na nabuo ko sa TikTok is nag uh, nagko community service kami every month para kasi iba-iba yung location namin eh so parang every month pero kami mga pinupuntahan nagbi-meet up kami minsan Ay! imbis na im- imbis na meet and greet with fans yung ginagawa, nagko-community service kami. O magkita tayo sa ganitong lugar, pero bring something na pwede natin ipamigay sa community. Like, for example, oh, school supplies for the yeah, school supplies for the kids or uh, maggrocery kami ng mga nakapack na groceries for for a certain number of families. Hindi kami yung parang, ah, oh, hello, picture-picture, autograph. Hindi lang puro ganun. It's not, hindi lang siya ganun. Nagko-community service kami. Kaya enjoyable, masaya na. At least, hindi lang puro self. Alam mo, hindi lang puro sarili yung niisip namin. Correct. For the community din. Yes. Oh, very nice. Hindi kasi, aminin na natin, dami mong fans, B-Boy. Rinig na rinig dun sa ano. Click Mega Party. Yung nagtatanong sila lahat sino yung mga nagsisigaw tapos pulo, Christian B-boy yun yung mga sigaw na narinig ko from the background ano so, yun yung, ina, yung, yung in-upload yung in-upload uh, -oh. yung uh -huh. <laughs> na nung kayo na ni Isa yung naiwan diba tapos ang daming nagsigawan uh -huh. dun sa ano nung excited ba kayo ganyan <laughs> galing oh yun so, pero sige take ko na tong opportunity na to James go. na mag-thank yes. you sa, lah sa lahat ng nag-support sa click and sa buong cast ng Click hindi lang sa akin sa Click sa kahit kailan sa lahat ng mga shows na ginawa ko uh, gusto ko mag-thank you sa inyong lahat for supporting eh. kasi nung time na yun walang way to thank you guys so thank you thank you thank you yeah ito naman ang isa sa mga ano din nun. purpose talaga na mga ito yung hini-wish kong purpose ng podcast at least yung mga parang ma ma makapag thank you or makapag-say kayo ng mga messages niyo din sa mga sumuport talaga sa mga shows niyo before. Kasi aminin na natin in one way or another lahat ito naging part ng buhay natin like example for me parang I think isa ang click sa mga aspirations ko na magkaroon ng sarili kong barkada kasi ang ganda-ganda nga yung parang dream barkada di ba na sana ikaw sana, sana ako din friend nyo di ba tas hanggang sa later magkakaroon ka na ng sarili mong friends ganyan so uh -huh. At okay. hindi lang ako yung nag, merong ganong kwento. I'm sure halos lahat sila makikita naman natin sa comments sa YouTube na, oh, ito yung mga dream nating barkada mm -hmm. noon, ganyan. So, mm -hmm. thank you B-Boy, so, super, for not only for saying yes, but for being part of, ayoko naman sabihin kabataan, no? Pero for being <laughs> part of us, na mga uh -huh. na, na mga fans din talaga ng, not only ng click, but lahat ng mga shows yung even 30 days kasi yan then and ano siya, very underrated yung kumaga hindi siya as popular as PBB or Star Shock pero makikita mo o oh, ang daming nakakaalala sa show na yan na ang galing na yeah. din, ganyan. And mm -hmm. hanggang ngayon, 'di ba, with Unika Kaiha, and ano pa yung mga susunod mo. So, thank you for being a part of our lives. O, oh, yun na lang 'yun. Thank you then, thank you then for appreciating. Siyempre, mm -hmm. hindi lang naman hindi naman namin well alam mo yun na uh, it's one thing na gumagawa kami ng shows tapos sumisweldo kami and all 'di ba may popularity na sa limelight ka and another thing yung nakaka kahit pa paano nag nakaka-inspire kami ng ibang tao and nagiging part kami ng buhay ng ibang tao so yeah thank you for appreciating So, ano nang next? After Unica Iha, and yun nga, yung Investigador plus your kahit maputi na ang buhok na mo. Well, ngayon, puro guestings, puro, wala pang regular. Soon, magkakaroon yan. And, uh, isa ka sa unang makakaalam. Pagka may bagong uh, show, sabihin ko sa'yo kakad. Yes. O, oh, alam mo naman Tapos yan. Tapos, yun. Sa mga um, manun makakapanood nito, kung gusto niyo maging updated sa mga ginagawa ko sa buhay ko, Well, yeah. Naka-livestream ako every night sa TikTok. So, pwede nyo akong puntahan doon uh, at PH, Ayan, makita nyo ako dyan. I-follow nyo ako. Tapos, mag-subscribe din kayo sa YouTube ko, Ramirez, Dahil, uh, balak ko, soon, mag-start na ako ng travel vlog ko eh. Wow! Alam mo, kailangan nga at dapat. para naman merong ano, nakikita naman namin yung mga pinupuntahan, pinupuntahan mo. Pinupuntahan ko. <laughs> eh, hindi lang sa IG stories kasi nag expire yun. Tsaka bitin. Like, totoo <laughs> naman siya. Kasi dami na napuntahan mo. Parang yun nga. Sa lahat na nagpa-follow kay b alam nyo to. At nakikita yung mga stories niya na, oh, nasa ibang lugar na naman siya. <laughs> Tapos makikita mo, nagla-livestream kinabukasan. Kinabukasan, <laughs> oh, nasa air airport na naman ito. Grabe, ha? Jet setter. Talaga, <laughs> Kaya nga eh, nasabi ko nga parang it's about time na yung mga next biyahe ko, dapat planned na siya na mag-vlog ako. Para naman, Yeah, kasi sayang. Ginato. Total, pwede naman na sa phone lang ang ano. Correct, correct. correct. Diba? So, yan. Pero, Diva, thank you so much for saying yes, for sharing your throwback story with us. Super happy. happy. Super happy ako na natuloy na to finally. Grabe. Kasi thank super... You na-excite ako. And sa lahat ng ating listeners, of course, you may follow us on our social media concert Search nyo na lang. Tinatamad na akong i-ano. Eh, I-enumerate. Eh, you... <laughs> Tsaka follow nyo si B-Boy kasi nga every halos every night yung live stream mo. Di ba? Kung hindi ka nasa yes. Sa biyahe. Yes. So, ayan. So, yun. Uh, mm. Follow nyo ako sa IG. Sa, ang Instagram ko is b underscore Ramirez. Uh, mm. ang YouTube channel ko naman is B-Boy Ramirez. Uh, TikTok ko is uh, Ramirez PH. So, search lang ako. Follow niyo ako. Subscribe kay sa akin. So, kung gusto mong maging updated sa mga pinagkagawa ko sa buhay ko. Kung gusto nyo makita ng live in, uh, sa ano uh, TikTok. TikTok live every night. 9pm to 12 midnight kadalasan. Yun. Thank you so much, B-Boy. And thank you for ano giving your time. But thank Kaya you, you din, Jibs. Ha? Thank you din sa ganitong uh, conversation. At least, talo mo yun. Uh, na na tina kong i-recall yung mga ginagawa ko noon. So, healthy siya for my uh, brain. Oh. Tapos Ay, parang uh, hindi pasen nga lang try, eh. parang na-achieve mo naman yung dami mo agad kwento, yung hindi ka na nag-iseem. <laughs> <laughs> so, tapos ano, pasensya na at uh, alam ko dapat noon pa to months ago pa dapat tong podcast na to pero na-delay nang na-delay kasi nga wala gig ako wala. So, pasensya na ngayon lang. Hindi natin. okay lang as in alam mo perfect talaga sa doon sa schedule nung lahat ng release. So, bongga naman. Kaya sobrang thank you. And, yun, maraming maraming salamat, B-Boy. And of course, thank you sa ating listeners. Sana kayo ay nag-enjoy na naman for another throwback episode. And, don't forget to follow us here on Spotify and kung saan man kayo nakikinig. And this has been Rewind and Throwback Podcast. Have a great wine night sa inyong lahat.